Nagwala ang isang 14 anyos na dalagita sa Ormoc City ilang oras matapos umanong maglaro ng Spirit of the Glass. Nakatutok si Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nangyari ang insidente nitong Miyerkules ng hapon sa barangay Tambulilid, Ormoc City. Makikita sa video na pinagtutulungang hawakan ang dalagita ng kanyang mga kaanak. Ayon sa kanyang tiyahin, nagsimulang nagpakita ng kakaibang kilos ang pamangkin ilang oras matapos maglaro ng Spirit of the Glass. Kasama niyang naglaro ang isa pa niyang kapatid at 3 kapitbahay. Bago nagwala, inaya pa ng dalagita ang kanyang mga kasamahan na magpunta sa isang simbahan para magsindi ng kandila. Subalit pagdating nila sa lugar, ayaw na niyang pumasok sa simbahan. Ayon sa tiyahing si Giselle Bituon, nagtangka pa umanong magpasagasa ang pamangkin. Anong pagkagabi namatikda na sa ang iyang mga tauban namatikda na nga magsige maghinuktok niya sige pangambot sa iyang lawas niya magsig pamaak siya kaugalingon. Dagdag ng tiyahin na sa mga oras na parang bumubuti ang katinuan ng kanyang pamangkin, dito na nabanggit na kukunin umano siya ng pamilyang itim. Nagwala na, isog na kayo. Isog na kay Pugman. Unsa may mga pulo nga manggawa sa iyang baba di ay Giselle? Moingon siya nga ako na kuno ni, dugay ra. Ako na ni. Dahil sa kakaibang kilos ng pamangkin, nagpatawag sila ng quack doctor kahapon ng umaga. Nang hindi umubra, dinala na nila ang dalagita sa St. Mark the Apostle Parish sa Barangay Linaw. Ayon kay Monsignor Arroyo, hindi mabuti ang paglalaro ng Spirit of the Glass dahil posible umanong makakatawag ito ng masasamang espiritu. Paalala niya sa mga Katoliko, palakasin pa nila ang paniniwala sa may kapal at ugaliing magsimba. Ayon sa tiyahin, matapos mabasbasan ang pamangkin, bumuti na ang pakiramdam nito. Ayon sa isang psychologist, ang beyond normal na behavior na ipinapakita ng dalagita ay posibleng senyales o manifestation ng schizophrenia o psychotic episode. Kinakailangang isailalim siya sa isang psychological evaluation para makagawa ng assessment sa kondisyon ng dalagita. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan May Rondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News.